Kabayan kong OFW, may record ka na ba sa DMW e-registration online services? At kung wala pa kabayan, ang blog na ito ay para sa iyo. At para na rin masagot natin ang tanong ng ating subscriber na si Chris Vlog TV patungkol sa login account details sa DMW mobile app. Welcome back po kabayan. This is Dads from Dads Info TV na isang OFW based po dito sa Ontario, Canada. At kagay mo kabayan, isa po akong OFW. At kung bago ka pa lang sa ating channel, napadaan ka lang, please consider to subscribe kabayan. Libre naman yan. Pakipindot na lang yung notification bell, yung all mismo, para like ang updated sa ating mga incoming videos. At pakilike na rin ang video na ito kabayan. Para naman may recommend ni YouTube sa iba pa mga OFW around the globe na nangailangan ng ganito mga impormasyon. At pakidamay na rin kabayan, pakipalo mo na rin ang aking uh, FB page na Dads Pinoy TV Canada kung gusto mo mapanood yung mga daily vlog natin, yung mga mini vlog natin patungkol po sa buhay OFW dito po sa Canada. So ayun na nga kabayan, ano? May tanong po ang ating subscriber na si Chris Vlog TV. Patungkol po ito kabayan sa uh, login details niya sa mobile app. Okay, ang sabi niya, ang tanong niya, uh, nag-download ako ng DMW mobile app, paano mag-register? Ang lumabas kasi agad, enter your registration email at password. Iwala pa naman akong nagagawa. Gagawa pa lamang naman, at wala namang nakalagay na create an account or sign up sa DMW mobile app kabayan. So yan ang tanong natin subscriber ano? Kasi nagulat siya dapat kasi uh, mag sign up muna siya. So ang diretsahang sagot kabayan sa DMW mobile app ay wala talagang option doon to sign up. Wala po talagang option sa DMW to sign up. Okay? Kasi dapat kabayan ay meron ka ng account sa DMW e Registration Online Services, dapat doon po tayo mag-sign up, mag-fill up kabayan. Okay? At doon rin, siyempre, doon rin tayo mag-register. At para po, makakuha tayo ng 13-digit OFW e-registration number, o yung tinatawag na ERN na makikita po sa uh, OFW pass. Ito yung permanenting number natin ng na mga OFW Record po natin yan sa DMW Permanent Record, ika nga Okay, so kabayan ang lahat ng mga new overseas Filipino workers o kahit uh, ludatihan na na wala pang uh, record sa DMW kabayan, ay kailangan mag-sign up sa DMW Online Services para magkaroon muna ng e-registration number o yung tinatawag na ERN na may 13-digit number kabayan po ito bago kayo magrehistro o mag-download ng DMW mobile app kabayan upang makakuha kayo ng OFW Pass. Kasi ang DMW e-registration services kabayan at DMW mobile app ay connected po ito. Okay? Connected po ito itong dalawang uh, online services na ito kabayan. So doon po talaga talaga tayo mag-register. Okay? Now, Paano makuha ng 13-digit age registration number o tinatawag na ERN, lalo na sa mga baguhan na mga OFW na uuwi ng Pilipinas? Okay, so kahit dati sa mga datihan ng mga OFW na nandito sa Canada. Okay, so dapat kumuha kayo o sa DMW website. I am sure na alam ko sa sarili mo kung meron ka o wala pa o nagparehistro o hindi. So ang dapat mong ka kabayan ay ganito. Ang ERN o OE registration number ay makukuha gamit ang DMW E-Registration System website ng DMW. Okay? So, do, kaya naman kabayan, kailangan muna tayo magrehistro dito bilang isang OFW. Baguhan ka man o hindi, basta walang record. Okay? Bago po tayo makukuha ng OFW pass. Ang DMW registration kabayan system ay makikita sa link na ito okay ilalagay ko dito yung link at ilalagay ko na rin kabayan ang uh, sa description ng ating video para mas madali po ninyo ma-access hanapin nyo lang po ang link doon sa description ng video na ito okay so narito naman po ang step by step on how to create an registration account sa DMW website Narito na po kabayan ang mga steps on creating registration account para po tayo makakuha ng eRA number para po sa mga OFW na magagamit sa DMW mobile app at the same time kabayan uh, dito rin po tayo kukuha ng paper-based OEC kung tayo po ay magbabakasyon sa Pilipinas at babalik na po sa ating mga uh, employer. Okay? Ang step 1 kabayan, bisitahin ang website na online services dmw.gov.ph Ang step 2 naman po kabayan, paki-click mo lang yung Let's Go. And then step 3, i-click nyo po, pindutin nyo po ang registration. Ganun lang po kadali kabayan sa step 4, ay i-click mo yung I accept sa may bandang baba. Okay? At sa step 5 naman kabayan, fill out the registration form And then, i-click nyo po yung register. At pagkatapos ka sa step 6 naman, please make sure the details are correct before clicking yes. Siguraduhin tama ang mga detalye bago po pindutin yung yes kabayan bayan. Okay. Napakadali lang po. Ano? So, step 7 na tayo. Pakicheck nyo po ang inyong email para po sa temporary password. At step 8 naman kabayan, log in your account using temporary password. At pagkatapos ka bayan, once naka-log na kayo, ay dapat nyo po gumawa ng panibagong unique password. Ang laging tandaan ka bayan, ilaging isulat ang password para hindi po makalimutan. Okay? Kasi yan po ang gagamitin natin sa DNW mobile app at the same time yung email nyo. At sa step 10 naman kabayan, pakiclick ng My profile, okay? I scroll down nyo lang at add identification. Yan yung step 11. As a step 12 naman Kabayan, paki-enter na yung passport details and then click submit. And lastly, step 13, enter your working visa details and then click submit Kabayan. Ilagay lamang mga detalye na inyong visa at pinutin yung submit. So ganun lang po kadali Kabayan magrehistro sa e-registration account sa dmwservices.gov.ph para po tayo makakuha ng OEC at the same time magamit natin ang login uh, details doon po sa uh, DMW mobile app. So ayan kabayan, kahit hindi pa po kayo uh, nagpa-verify ng inyong kontrata, Uh, basta meron kang valid employment visa, okay, ay maaari na po kayo magparehistro sa e-registration system ng DMW. Reminder lang din kabayan sa mga OFW natin na isang basis lamang dapat na magrehistro sa DMW e-registration system dahil ang paggawa ng maraming account ay nagdudulot ito ng uh, pagkaantala ng pagproseso ng inyong record. Okay? Again, ulitin ko, dapat mo rin isulat ka ba ang registered email. Okay? Yung nirehistro mo doon at password para sa inyong future reference. Kasi ito ang problema, madalas problema kabayan ng ating mga OFW kasi lagi na yung email at password, lagi nagtatanong how to retrieve. Okay, sa pag-retrieve ng kabayan ay doon mo rin makikita, doon mo rin gagawin ito sa E registration services ng DMW website. Now, pagkatapos mo magrehistro ka bayan sa DMW website sa e registration ay maaari ka na mag-download ng DMW mobile app at mag-login using your same details account sa e registration at magrehistro sa DMW mobile app kasi connected po yan, kabayan. Okay? Sundan mo lamang ang mga instruction sa DMW Mobile App. Madali naman kabayan yan. At i-upload ang mga kailangan mga dokumento tulad ng passport, visa, at verified contract kabayan. Now, para naman sa mga nagpa-verified na ng kontrata at uh, red pa rin ang kulay ng inyong OFW Pass kabayan, So maghintay lang po tayo, maximum 3 days kabayan upang ma-encode ng mga migrant worker office o um, ma-encode ng mga staff ng migrant uh, worker office ang inyong kontrata sa system. okay Then after 3 days ay makikita mo na sa iyong uh, DMW mobile app na ang dating red color na uh, OFW pass ay magiging green na ito kabayan. So ang ibig sabihin nito kabayan na valid na ang iyong OFW pass. At para naman sa mga ilan natin ng mga OFW na may problema sa pagkuha ng OFW pass kabayan sa DMW mobile app kasi talagang pahirapan mag-log doon pati ang ako nahihirapan. Pero don't worry kabayan, okay? Dahil ang DMW mobile app ay nasa pilot test run pa rin ito. Okay? At uh, assurance naman ng DMW na maaari pa rin natin gamitin ang OEC paper base kung ikaw ay isang OFW na balik manggagawa na babalik na sa abroad sa parihong employer. Okay? So sana nasagot natin ang katanungan ng ating subscriber na si Chris sa Vlog TV patungkol sa kanyang login details sa DMW mobile app. At kung meron ka pa mga katanungan kabayan sa related sa ganito mga uh, issue sa mga OFW, okay, so pakicomment mo lamang yan kabayan sa comment section ng ating video. At doon po natin ituloy ang discussion. Hanggang dito na lamang po. This does from Does Info TV mula po dito sa Ontario, Canada. Ako'y magpapaalam po muna. Okay, see you soon. Shukran.